Ready na ba kayong matuto at madagdagan ng inyong kaalaman? Tara, sabay-sabay nating gawin niyan. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go contestant for today ay si Charles po. Charles. Anong grade na si Charles? Grade 6 po. Grade 6. Ano ang favorite subject mo? English po. English. Bakit English? Kasi po marami po tayong matututunan. Tsaka mahilig din po ako magbasa ng English. Yun naman pala. I-roll mo na ang ating dice. English! O, sakto. Favorite subject mo. Alright. Bumunot ka na ng iyong question. Okay. Charles, go na ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! Alright, go na si Charles. Complete the sentence with the correct adjective. The butcher is using a blank knife. Letter A, sharp. Letter B, rainy. Letter C, juicy. Or letter D, fresh. Letter A, sharp. Charles, you are correct. Alam mo ba, Charles? Sharp is an adjective describing the knife. An adjective is a word that modifies a noun. At dahil nakuha mo ang ating tamang kasagutan, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Congratulations! O yan. O di ba napakasaya naman talaga matuto? At dapat mag-aral tayo ng mabuti para matuwa sa atin at maging proud ang ating mga magulang at mga guro. Samahan niyo ulit ako next time dito lang sa Knowledge on the Go!